na turo din na si sa atin, yung tabi-tabi ay bahagi din yun ng occult practices. Na? Gawa ng paniniwala doon sa yung sa masasamang espiritu ng mga lamang lupa, ng mga ikanto na nandoon sa lugar na yon. Kaya tayo nag, nagtatabi-tabi. No? Bakit? Uh, kasi yun, sa Tagalog yun, tabi-tabi po. Tabi-tabi. No? Uh, tumabi muna kayo kasi dadaan ako. Tumabi muna kayo kasi uh, ko dito. No? <laughs> yung laging ginagawa. Tabi-tabi no? uh, po. Tabi-tabi po. No? Yun. Pag uh, gina kasi yung yung katuruan na yun, yung paniniwala na yon ay naniniwala tayo na nandoon yung inkanto, nandoon yung yung masamang espiritu, yung duwende sa lugar na yun, uh, nagbibigay tayo ng authority sa kanila, kapangyarihan sa kanila na naghumingi tayo ng favor sa kanila. Kaya tabi-tabi po, tabi-tabi po, uh, dadaan po ako, magandang. So, you give them authority. When you give them authority, ibig sabihin, may humingi ka ng pagsan And they will give you favor no? Uh, ga, di ka gagambalain, di ka sasaktan. Pero sa panahon na 'yon, so susunod ay at talagang sasaktan ka na. Susunod bibigyan ka na ng sakit. Kaya yung maraming tao kapag uh, naging gumagawa ng ganito at yung katulad sabi ko kanina, yung sabi ng iba, wala namang mawawala pag uh, gagawin mo to, wala namang mawawala pag, pag sasabihin mo to. Laking mawawala, nawawala ang pananampalataya natin sa si Diyos na na, na isasan tabi ang pananampalataya sa si Diyos dahil nga nadudun yung yung paniniwala sa ganitong mga bagay. At uh, sabi ko nga, tayo gumagawa, maraming best din ang mga masasamang espirito, ang mga inkanto, nagpaparandam sa atin kapag na doon tayo sa lugar na 'yon, no? Kap at, at dun, kapag at doon kapag narandaman natin ang kanilang presensya, ang kanilang uh, uh, ang kanilang existence doon sa lugar na 'yon, uh, yun tayo natatakot. At doon tayo nag sa takot doon tayo nagsasabi ng tabi-tabi, humingi humingi sa kanila ng pabor na para makadaan tayo na hindi tayo gawan ng kasamaan no pero yun nga kapag humingi ka ng pabor doon sa masamang espiritu uh, malaking ibabalik sa iyo at gagabalain tayo so yun uh, kapag nakatang uh, gagawin natin kapag uh, kapag tayo na nandoon sa lugar na yun nakaramdam ng presence itong mga mga inkanto elementals o uh, lamang lupa o anumang uh, uh, mas evil spirits gagawin natin magdasal sa good spirit ating guardian angel Kapag nakaradam tayo nun, huwag magtabi-tabi po. Gabi natin magdasal ng angel of God, my guardian, dear tomb, God's love, who meets me here. Ever this day be at my side to light and guard, to rule and guide. Amen. Kapag ginawa natin yun, umalis agad mo sa spirito. Pag di pa ako, yung ginagawa ko lagi, bigla no? ko nakaramdam ng kanilang presence, uh, ginagawa ko yung nadasal ng angel of God. Pag di pa rin, no? nandoon pa rin sila, inuulit ko lang. no? Kung di pa ma sa angel of God, sila sa mga kundasal kay St. Michael, the Archangel. So yung St. Michael na prayer, powerful prayer din para maitaboy sa tamang sinyong spirito. No? So yun yung dasal, ang tulong sa atin ng dasal. No? Kapag nandun yung dasal natin, tunay buong buo na dinadasal natin yung dasal natin, puno ng pananampalataya, natatakot naman sa samang spirito. Silang dapat matakot sa atin at sila lilisan uh, sa lugar na yon at tayo ay uh, makalakad no? sa lugar na yon na uh, safe sa so, anumang gawain ng masamang espiritu. No? Pang panalangin, ito, ito yung sandata na binigay sa atin ng Diyos, ng Panginoon. Kaya paalala sa atin ng Panginoon, lagi tayo magdasal, lagi tayo tumawag sa Panginoon. At yung uh, sinasabi din namin, no, ang na, na, mga exorcist, no? kasi yung mga taong natatakot pag may exorcist, may exorcism, nakakatakot yung exorcism, sinasabi namin, hindi ito nakakatakot. Ang tinuturo na namin at pinapaalala sa mga tao, kaya tayo nagagambalan sa mga espiritu, kaya tayo nagkakasakit, kaya tayo, uh, um, yun yung mga ginagawa ng sa espiritu sa atin, dahil nga kukulang tayo ng pananapalataya. Nagkukulang tayo sa dasal, sa panalangin. Hindi buo yung pananapalataya natin. At uh, yung nga, nagkulang tayo sa pagmamahal ng Diyos. No? Kaya ginagawa at tinuturo namin, ang mga tao na pasyente namin, na lumalapit sa amin, ay eh, ibalik doon sa pananampalataya. Ibalik sa kanilang panalangin, pagdarasal araw-araw, pagsisimba linggo-linggo, pagtanggap ng mga sakramento regularly. Ito nakakatulong kapag nagagawa natin to, walang anumang uh, gawain ng masasamang espiritu na mangingibabaw sa atin, no? So yun yung uh, yung kahalagahan ng mamuhay sa dasal, mamuhay kasama ng Diyos. Kasi this yung ibig sabihin naman ng dasal. Prayer is our relationship with God. Yung relasyon natin Diyos. At ito yung exorcism. Exorcism, tinutulungan yung tao na mamuhay doon sa loving relationship with God. Kasi pag wala tayong uh, loving relationship with God, kaya lumalakas ang masasamang espiritu. At uh, yun nga, natutokso tayo palagi, nagkakasala tayo palagi, namumuhay tayo sa kasalanan. Pero kapag namuhay tayo in our loving relationship with God, lumalayo ang masasamang espiritu. Silang natatakot sa atin na no, sila ang ang lumilisan sa atin. Kaya yun yung yung uh, palaging paalala ng simbahan sa atin. Lagi pinapaalala din namin sa mga mga faithful natin uh, sa tao na uh, bigyan halaga ang ating relasyon sa Diyos. So, ginagawa natin sa panalangin araw-araw, pagtanggap ng mga sakramento, lalo pag simba linggo-linggo. Nakakatulong ito sa atin upang hindi tayo ma uh, gawan ng masamang spirito na kanilang mga mga ginagawa no uh, laban sa atin. So yan